Sa tuwing unang araw ng Disyembre, ginugunita ang World AIDS Day para ipaalala na kailangan nating magkaisa sa paglaban sa HIV epidemic. Lalo na sa Pilipinas kung saan tumaas ang bilang ng mga taong may HIV at AIDS sa mga nakalipas na taon. Isa sa mga naitampok ng MMK tungkol dito ay sina Alan at Kevin. Pero ang kanilang kwento ay hindi naging malapit sa puso nating lahat dahil kwento ito ng sakit, kundi dahil kwento ito ng isang pagmamahalang nanaig sa kabila ng nakapanghihinang karamdaman. Ngayong gabi, ipinagpapatuloy ng MMK ang pagdiriwang ng 30 taong paglalahad ng kwento ng mga Pilipino. Sandali lang. Mamadali ka ba? Kausap na tayo. Alam mo, hindi rin kasi usual sa akin yung interview portion bago sex. Pero sana maiba kahit ngayon lang. Mark. Bakit naman, Mark? Masyadong normal. Alam mo, sa mga pagkakataong ito, pwede kang maging si Paulino, Adan, o kaya Django.
Django? Oo. Ano naman sa bagay parang ano? Bagay sa'yo yung Django. Parang itong gangster, kriminal. Ang feeling ko kanina hold dapper ka eh. Ang dapat tingin mo pero sumunod ka sa akin. Kaya sa akin, ano sa tingin mo yung bagay na pangalan? Alam mo, kahit pangalanan mo pa ang sarili mo ng Pedro, bagay na bagay sa'yo. Sa mundo ko, normal ang casual sex. Ang simpleng tinginan at senyasan ay nauuwi sa pagtugon sa init ng katawan. Pero pagkatapos, wala na. Tapos na. Walang palitan ng number, kwento ng buhay, o totoong pangalan. Baka nga nadala ko na dito, nadala mo na sa ibang motel eh. Ikutan lang, parang web. Ararigo doon. Lipat-lipat, papalit-palit. At sa pagkahaba-haba ng palitan ng partners, mahanap pa din ng the one. The one? Sige. Ibibigay mo lahat sa kanya yung pagmamahal mo. Tapos siya nakikipag-ano-ano lang sa iba. Sa mga katulad natin, dapat walang relasyon. Time na raw. Extend pa tayo? Extend pa kami, miss. Oh, baka naman may klase ka pa. O magkating classes ka para lang mapigil sa sila. Huwag mo isipin yung klase ko. Sa bakit? Hindi ka ba masaya? Lumingwit kita? Punta ka pa ba? Binigay mo yung totoo mong pangalan, pinagluto mo pa. Nako. Alam mo, parang hindi kita nakita kung paano ka napunta sa state of calamity nung iniwan ka ng jowa mo. Eh, George, mukhang iba si Kevin eh. Hoy, sa umpisa. Ilan taon na ba yan? 21. Akong Alan, naglalaro pa yan, bata pa yan. At saka, bakit mo na naman kasi itatali yung sarili mo sa isang lalaki? Eh, napakaraming isda sa dagat na pwede na lang natin tikman. Dali lang sa atin yun, ah. Eh, di ba alam mo naman kapag may jowa ako, faithful ako? Wow, linis, ah. Ano nga sabon mo, dude? Pahiram naman, oh. Ang tahimik sa bahay. Miss na kita agad. Pero sa kabila ng mga warning ng kaibigan ko, hindi ako nakinig. Nasundan pa ng maraming beses ang pagkikita namin ni Kevin. Kasi dapat ginawa ito may nangyari. Pero nakakaasar, di ba? Kapag ka lalaki at saka babae yung magkahawak kamay, okay lang. Kapag ka tayo, immoral. Eh bakit? Pare-parehas lang naman tayong may nararamdaman, ah. Di ba? May nararamdaman tayo na gusto nating ipakita. Bakit ka nagtataka? Eh, di ba hindi nga natin masabi sa pamilya natin kung ano tayo? Ikaw ba nasabi mo na sa kanila na lalaking gusto mo? Ako kasi kahit gano'ng ka-close kami, hindi ko masabi-sabi sa kanila kung ano ako. Itatakwil nila ako. Oh. Wala na ako. Teka lang, di ba dito ka matutulog? Ano ba? Kanina sa gym, bigla na lang nag-iba yung mood mo. May ginawa ba ako? May sinabi ba ako? Kevin, ano ba kasi itong ginagawa natin? Etong bahan-bahayan na ba to? Ano? Hanggang kailan ba to? Ha? Kasi sa nakita ko kanina sa gym, ang daming gustong pumila sa'yo eh.
Alam mo, bata ka pa eh. Alam mo yung dapat yung panahon mo ngayon, naglalaro ka lang eh. Sinong may sabi sa'yo na gusto kong makipaglaro? I like you. Alan, I love you. Alam mo, masyado ka pang bata. Dapat sa panahon mo, hindi ka masyado dapat pumapasok sa mga relasyon. Eh, yun yung nararamdaman ko eh. Anong magagawa ko? Bakit? Hindi mo ba ako mahal? Kevin, alam mo ba yung nangyari sa akin? Ha? Alam mo ba yung nangyari sa akin? Pumasok na ako sa isang seryosong relasyon. Pero ano lang ginawa nung ginawa ko? Niloko lang ako, sinaktan. Eh ano ba sa tingin mo? Ako hindi pa, ha? Iniwanan na rin ako, Alan. Pero hindi ako natatakot na subukan ulit. Alan, kapag kakasama kita, nakakalimutan ko yung mundo sa labas. Yung mundo hindi tayo tanggap. Kapag kakasama kita, hindi ako natatakot maging ako. Yung totoong ako. Ngayon ko lang naramdaman to at alam kong yun din ang nararamdaman mo. Tapos handa kang talikuran to? Kevin, mahal din kita eh. Habang yakap ko si Kevin, natanggal lahat ng takot ko. Ang tanging alam ko nun, hindi ko kakayaning mawala siya sa buhay ko. Pasensya ka na sa bahay namin, ha? Okay na okay nga eh. Sa mama mo? Oo. Ganda, no? Kaya lang, wala na siya eh. Namatay sa sakit sa baga. Kaya simula nung nawala siya, mas naging close kami ni Papa. Kaya nga natatakot akong magsabi sa kanya tungkol sa akin kasi baka masira o mawala kung ano yung meron kami ngayon. Oy! Pera na! Likat na kain na tayo. Kain tayo, masarap to. Uy, yung baga ha? Pinatay mo na ba yung baga? Oo, ko po, Day. Po. Ayan. Yung sukat sili, Ami. Opo, Tay. Ayos na po. Ayan, masarap yan, luto yun. Matitikman mo na yung luto ni Papa. Ayan, happy fiesta! Uy, kain ka na kain, Kevin, ha? At bawal ang hiya-hiya dito sa bahay ko. Basta kaibigan ng mga anak ko, parang anak ko na rin. Salamat ho. Yes, po. Yan. Nakita ako kung gaano kahirap si Kevin sa kursong kinukuha niya. Kaya pinayuhan ko siyang kausapin ng mga magulang niya. Sa huli, ay pinayagan naman siya magpalit ng kurso. Bagay na mas lalong nagpatibay sa aming pagmamahalan. Si Mayor na nagwo-worry ako sa Excuse me, Ma'am. Dad. Kaibigan ko po si Alan. Liling po. Ay! Halika rito. Oh, Yung wine, yung chill. ikaw pala yung nakukwento ni Kevin. Ako si Mayor. Kailangan yung palibago. Kala ko ba magkaklase kayo? Eh bakit para mas matanda siya kaysa sa'yo? Saan ba talaga kayo nagkakilala? Miguel! Han! Ay! Pare! Tsaka ako kakita pagkain na. Nalungkot ako sa nakita ko. Hindi lang dahil sa alam kong hindi ako gusto ng mga magulang ni Kevin. Pero nakita ko kung paano ibang relasyon niya sa kanyang pamilya. Lumala pa ito nang bumagsak si Kevin sa sumunod na semestre. Nung sinabi mo mag-shift ka ng course mo, pumayag ako. Kahit na ayoko. Tapos ganito ang gagawin mo? Eh siguro, tumigil ka lang na ng pag-aaral mo, sinasayang mo lang ang pera namin ng mami mo. Alam mo, mas maganda niyan. Ipapadala na lang kita sa Middle East.
Doon ka na lang magtrabaho. Baka sakaling may magandang mangyari sa buhay mo. Dad, ayaw. Mabuti wag na muna tayong mag-usap. Baka kung ano pa masabi ko sa iyo eh. Ikaw na nga bahala sa anak mo. Ma'am? Ma'am, baka pwede mo naman kausapin si Dad. Ayokong pumunta ng Middle East. Dahil ba kay Alan? Hindi ko kayang mabuhay nang wala si Alan. Oh my God. Kevin, are you trying to tell me you're gay? I knew it! I knew it! Kung hindi mo hihiwalayan yung Alan na yan, kalimutan mo nang may pamilya ka dahil wala kaming anak na bakla. Mamili ka. Si Alan o kami. What's it going to be? Kevin? Kung saan-saan nag-apply ng trabaho si Kevin Magsasabing, hanggang sa matanggap siya bilang trainer sa isang gym. natira ako sa tagpi-tagping bahay. Alam mo, pag natapos ko to, magiging 5-star hotel na to. Alam mo lang, tama ka naman nun eh. Buong buhay ko, ang daming opportunities. Pero, hindi ko pinapahalagaan. Paano kasi lagi ako nakadepende kay mami at kay daddy? Kaya nung tinakwil nila ako, hindi ko alam kung kakayanin ko. Pero kinaya ko. Dahil hindi ka umalis sa tabi ko. Dahil di tulad nila, hindi ka sumuko sa akin. Sure tayo? Hindi ako marunong sumayaw sa... Pagod... Sasapon ka. Ano may nahambos mo sa sarili mo? Okay lang ako. Malalahan. Basta, gusto ko magsipag. Gusto ko mapatunayan sa kanila na kaya kong suportahan yung sarili ko. Oo, ngayon, maliit pa lang yung kita ko sa gym. Pero pag nagtsaga ako, magiging maayos yung kita ko. Matutulungan na kita dito sa pagbayad ng renta. Sa mga ibang gastusin. Dami kong gustong gawin. Gusto kong makabalik ulit sa pag-aaral. Gusto kong makapagtapos. Tapos maghahanap ako ng trabaho. Tapos bibili tayong bahay. Doon tayo tatanda. Doon tayo magkakaanak. Anak, saan naman pupunti sa atin dalawa? Bakit? Pwede tayong magtanim ng halaman, di ba? Okay, mag-alaga tayong aso. O kaya, mag-camping tayo. Ang dami-daming mga bata dyan na nangangailangan ng magulang. We have so much love to give. Hello? Okay. Sige, ikaw pa. Okay. See you. Client ko sa gym.
Kevin! Ano? Ano nangyari sa'yo? Puro tubig yung dinudumi ko eh. Tara. Papacheck up na kita. Dali na, oh. Ang init mo, oh. Dali na. Hindi na, gasos lang yun. Makukuha naman to sa gamot eh. Ha? Ano, may bukal ka sa bato ko. Ano yan? Uy, baka ano na yan, ah. Wala yan. Kevin, ano mo? Kung ayaw mo magpa-check up sa iba, dadali na kita sa daddy mo. Huwag ka na magpa-check up. Dali na! Ano bang pinagsasabi mo, Alan? Tinakwil nga ako, di ba? Matigas ang ulo ni Kevin. Ayaw magpa-check up. Pero dumaan ng mga linggo, siya na rin mismo ang sumuko sa palala niyang kondisyon. Kamusta? Ano sabi ng doktor? I'm praying for you. I love you. So, what is it? Ano ba ang sakit ng anak ko? After all the other tests failed to show anything wrong, may isa pa kaming test na ginawa kay Kevin Miranda. With his permission, of course. Anong test? HIV antibody testing. HIV positive ako, ma. Ang AIDS, ang final stage ng HIV. Nagkalat na ang virus sa immune system mo. Kaya ka madaling magkasakit. The normal CD4 count is 800 to 1,200. Pero sa iyo ay 10 na lang. Positive ka for HIV. Magtatatlong taon pa lang po kami ni Kevin. Simula po nun, hindi na po ako nagkaroon ng ibang sexual partners. Maliban sa kanya. Sigurado ko bang ikaw lang ang naging sexual partner ni Kevin? Alan, it is possible na nakuha mo yung infection kay Kevin. Minsan, matagal bago mag-manifest ang mga signs of HIV infection sa isang tao. Maaari dahil maaga pa o depende rin sa lakas ng katawan ng isang infected person. A person can look normal even if he's infected. The infection can happen after a month. You can see signs after a month, a year, o marami pang taon. Mahirap lang matrace kung sino ang naunang nagkaroon ng HIV sa inyo ng partner mo. Kung noong pa sana nagpa-check up si Kevin, baka naagapan pa ang pagkalat ng virus at di na ito humantong sa AIDS. Kaya importante that you practice safe sex at regular kayong nagpapa-check up. Pero huwag kang mag-alala. Kahit walang cure ang HIV, may mga maiinom kang gamot para pataasin ang CD4 count mo at pahabain pa rin ang buhay mo. You can still have a normal life. May pag-asa pa. Kung nagtatrabaho pa ako sa gym, napilitan akong pumatol sa mga kliyente. Noong una sa isang matrona. Tapos sa isang bakla. Tapos nagkaroon ako ng isang relasyon sa isa pang bakla.
Pero Alan, ikaw lang ang mahal ko. Nagawa ko lang yun dahil sa pera. Dahil sobra-sobra na yung naitulong mo sa akin. At hiya na ako sa'yo. Gusto ko lang patunayan na kaya ko yung sarili ko. Hindi lang sa parents ko. Pati sa'yo. Sorry na. Ano kaya mo sabihin? Sorry. Sorry. Alam mo, masakit para sa akin na pareho tayo may sakit na ganito. Pero mas masakit para sa akin na niloko mo ako. Sorry. Sorry. Mahal kita eh. Kahit anong mangyari, mahal na mahal kita. Saan ka pa galing? May binili lang po ako. Yang kalalabas mo. Nagdadala ka ng germs dito sa bahay. Alam mo naman na mahinang-mahina na ang resistensya ni Kevin. Mag-ingat ka naman. Kulang pa ba ang lahat ng ginawa mo sa anak ko? Sandali lang po. Alam ko na naman po kung ano yung tingin niyo sa akin eh. At walang kaso na sa akin yun. Ang importante po kasi ngayon si Kevin. Kaya kung ano man yung ginagawa niyo, hindi naman nakakatulong sa kanya yun. Excuse me? Sa tingin niyo ho ba, porket may sakit siya, hindi niya nararamdaman na nilalayuan niyo siya? Na pinagdidirihan siya ng sarili niyang ina? Nung malusog siya, pinandirihan niyo siya dahil bakla siya. Ramdam na ramdam mo yun ang anak niyo. Kaya nga ho siya napunta sa ganyang sitwasyon. Dahil sa kagustuhan niyang patunayan ng sarili niya sa inyo. At kayo may sakit siya, ginagawa niyo ulit yun eh. Pag hindi niyo maintindihan, hindi ho siya bakla. Hindi ho siya AIDS victim. Siya ho si Kevin. Si Kevin lang. Ang taong mahal ko. Dapat minamahal niyo rin. Araw-araw kitang babantayan. Pag nasa langit na ako. Pero, kung saan tayong iyan? Iyan ka na. Totoo. Sa tingin mo, makakarating sa langit yung mga tulad natin.
Ano naman? Mauna pa nga tayo eh. Tayo doon kasi mag-decorate. Alam mo kung ano yung langit para sa akin? Pwede tayong maghawak ng kamay. Pwede tayong magkilitian. Pwede natin ipakita sa isa't isa na mahal natin yung isa't isa. Pero walang huhusga sa atin. Yun ang langit. Sino tayo? Gustong-gusto ko. Kaya lang hindi ko na kaya. Ka ba? Kayang-kaya mo. Tama. I love you. You and Dad. I love you too. I'm sorry for everything I've done. And for everything I haven't done as a mother. Oh, I'm so sorry. I'm so sorry. I'm sorry I wasn't a good son to you. No, anak. I'm the one who's sorry for not being a good father to you. Will you forgive me? I'm sorry, anak. I love you, Dad. I love you. I love you. Anak. Alan. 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 Oh. Kailangan na mahal ko. Ikaw at ikaw lang.
Maraming salamat sa lahat, ha? At saka, I'm sorry din. Alam mo, wala akong pinagsisisihan. Kung mamalig ako sa nakaraan, pipiliin ko na makasama kita. Pero siyempre, wala na yung sakit na yan. Dahil gusto kitang makasama hanggang sa tumanda tayo. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. May pag-asa para sa mga katulad kong HIV positive. Pag-asa na mabuhay ng normal. Pag-asa na hindi tayo mag-isa sa hamon na ito dahil sa ating pamilya. At sa lahat ng mga taong mahal natin. At nagmamahal sa atin. Ipinakita ni na Kevin at Alan na naging biktima man ng sakit ang kanilang katawan. Hindi pa rin ito nagawang magupo ang kanilang mga puso. Dahil ang puso, maaaring manatiling malakas, lumalaban at nagmamahal sa kabila ng kahit na anong karamdaman. Malayo pang matapos ang laban ng Pilipinas laban sa HIV/AIDS, lalo na't dahil sa mga lockdowns dala ng COVID-19. Marami sa mga HIV patients sa ating bansa ang nawalan ng access sa mga importanteng serbisyo katulad ng treatment at testing. Kinakailangan pa rin nating bigyang pansin ang mga apektado para tuluyan ng mapuksa ang sakit at ang dalamhating idinudulot nito. Ito po si Charo Santos, nagpapaalalang nasa atin ang tapang para baguhin ang kwento ng ating buhay. Magandang gabi po, mga kapamilya.